Sa malalim na kaharian ng kulturang Pilipino, may isang prutas na tila walang kamatayang kasikatan. Ito ay ang kalamansi, isang maliit at masarap na bunga na may asim na nagpapalakas sa kahit anong pagkain. Ang proseso ng pagbili ng kalamansi sa Pilipinas ay hindi lamang simpleng transaksyon sa pamilihan. Ito ay isang paglalakbay sa mundong puno ng kulay, lasa at kwento. Sa anumang sulok ng bansa, mula sa malalaking pamilihan hanggang sa mga maliit na tindahan sa kanto, makikita mo ang nag-aalok ng sariwang kalamansi. Ito ay karaniwang binibili araw-araw ng mga Pilipino, hindi lamang dahil sa kanyang lasa, kundi pati na rin sa kanyang mga gamit sa kusina at pangkalusugan. Ang bawat pamilihan sa Pilipinas ay may kanyang sariling kwento at karakter. Sa mga malalaking palengke tulad ng Divisoria sa Maynila o Carbon Market sa Cebu, mararanasan mo ang kaguluhan at kulay ng kalakalan. Dito, ang mga nagtitinda ay umaaligid, handang magpaliwanag sa iyo kung bakit ang kanilang kalamansi ang pinakamasarap at pinakamurang mabibili mo. May mga paninda na sariwa pa galing sa mga probinsya na may tamang asim at tamis na tiyak na magpapasaya sa iyong mga lalagyan ng sabaw o sawsawan. Sa mga probinsya, ang pagbili ng kalamansi ay isang mas personal na karanasan. Maaaring makita mo mismo kung paano ito hinahanda at inaalagaan ng mga magsasaka. Sa mga bukirin ng Batangas o sa mga taniman sa Negros Occidental, makikita mo ang mga puno ng kalamansi na sagana sa bunga na tila ba nagsasabing handa silang magbigay ng kasiyahan sa mga mamimili. Ang proseso ng pag-aalaga at pag-aani ng kalamansi ay hindi lamang trabaho para sa mga magsasaka, kundi isang pamana ng kanilang mga ninuno na kanilang pinangangalagaan at pinapahalagahan. Sa mga tindahan sa mga lansangan, tulad ng mga karinderya o sari-sari store, makikita mo ang kalamansi na nakaayos sa mga mesa o plastik na lalagyan. Maaaring ito ay hindi sariwa tulad ng iyong mabibili sa palengke, ngunit tiyak na maglilingkod pa rin ito sa iyong pangangailangan. Dito, maaari kang makipag-usap sa mga nagtitinda, maaring mga lokal na residente na may kanya-kanyang kwento tungkol sa kanilang lugar at sa bawat pirasong kalamansi na kanilang binebenta. Sa bawat pagbili ng kalamansi, hindi lamang ito simpleng transaksyon sa pamilihan. Ito ay isang pagpapahalaga sa kultura, kasaysayan at pagkakaisa ng mga Pilipino. Sa bawat bunga ng kalamansi, mayroong kwento ng pagmamahal sa bayan na patuloy na naglalakbay sa bawat isa sa atin.